Good morning mga boss. December 30, isang panibagong vlog na naman mga boss. Bali dog grooming naman ang ating toka ngayon. Bukas, naman tayo pag-deliver ng video okay sa ngayon. Dito muna tayo sa unang business ko, ang pag-dog grooming. Papakita po natin mamaya yung ating groom. Kaya stay put lang dyan guys. Namin i-grooming yung aso. Dito po pala yung ginagamit naming shampoo. Kung gusto nyo mag-order, PM nyo lang ang aking bayaw. Hanapin nyo yung kanyang Patrick Tan or aking sister na si Layla Biasaga. Sila na po ang nagdi-deliver ito ngayon. Mag-order lang kayo sa kanila. Ayan, dahil pagkatapos po namin i-groom ang inyong alagang aso, ipinapaliguan namin. Kung nakikita nyo po, bali dalawa po yung aking kasamang assistant ngayon. Hindi ko na po masyadong pinahihirapan yung aking sarili dahil kikita ka nga ng malaki pero katawan mo naman ang pagod. Kaya okay lang magbayad tayo ng dalawang tao. Ang importante, hindi tayo masyadong nahihirapan sa pagdudug grooming dahil medyo marami na naman po tayong trabaho ngayon. Full schedule tayo. Ayun po yung i-groom namin. Puro umatod na. Ito yung isa. Ang bol-bol. Ang ganda. Tatlo guys. Ayun. Isa. Hanggang doon sa dulo. Set up na ni Boy Neg. Boy Topak ng Barangay Anolid, Sitio Paradise. Ang pagdudug groomingan namin. Ito po yung first dog. Grabe bul-bul siya guys. Pagagandahin na natin to mamaya. Yan, start na kami. Start na po namin yung first dog guys. Videoan ko na lang pagtatapos na. Ulitin ko, open home service po tayo. Unit Point of Pangasinan. Yan, sa mga gustong magpag-grooming down, comment down below na lang sa video na to. Yun, thank you. Mga boss, bali pangalawang aso na kami. Kay Negro. Tapos na yung isa. Yan, grabe, bull din to guys. Hanggang ilalim yan. Next dog namin dito. Magpapadabid naman kami. Bali, nauna na kay Ma'am Raquel kanina. Ayun. Tapos, dito sa Tabag Mangaldan. After ng Tabag Mangaldan, punta naman kami ng David. Ayun, may isang aso din nag-aantay sa amin doon. After namin ng David, ordereta naman kami. Ayun, thank you sa blessing. Lord, ayun, tuloy-tuloy. Kahit December 30 na, tuloy pa rin tayo. Ng grooming, pinaliliguan na ni Neg. Ayan gamit yung ating pet shampoo na baby powder scent. Dito naman yung pangalawang dog. Neg, ano masasabi mo? Ayos na naman. Kita na naman boy. Tapos na po yung pangalawang aso. So paliliguan na lang po ni paring Neg. Ayan. Ito yung location na pinag-groomman namin. Lapel lamig para lang kaming nasa opisina. Yun ang laki ng bahay nila boss. Tatlong aso. Grabe, pagkabuhol-buhol na naman nito. After nyan, malinis na yan. Sabay-sabay ulit buo yung buhok nyan. Game na lang sa mga gustong magpa-groom dyan. Alam nyo naman yan, kahit saan ka man sa Pangasinan. Ulitin ulit. Nag-home service kami, mga Karam, Bulinaw, La Union, from north to south, west, east, west. So, markada. Kaya yung puntahan. Thank you. Tapos na po yung pangalawang aso. Makikipagpalikot na. Negro, alam mo na yan. Paliguan mo na. Baka paliguan pa ng iba. Paliliguan na. Gamit yung ating baby powder set na napakabango. Kung mga gusto mag-order nyan, PM na lang. Ito na yung dalawa. Tapos na rin. Ayan na sila. Okay na. David Mangaldan ang next mga boss. Sa pang-apat na aso dito sa David Mangaldan. Regular client ko to. Si Toby, mabait to. Bayaw, nigugurumoon na mo dyan. Baka biglang batik na pimansimpat. Dila mo na kailangan yung untan-untan, mabaitan. Dito yung pinag-guruman namin guys. Sa gitna ng patalan. Ayan. Para lang talaga kaming mamamasyal. Ayun si Toby, regular client ko yan dito sa David Mangaldan. Thank you mga boss. Mamaya na lang pagka okay na. Videoan natin ulit. Ayan para lang talaga namamasyal ang Team Vina. Bukas ang schedule natin
Sa video okay naman magdi-deliver tayo. Yung klient namin, lalaki ng bahay nila. Sana all. Tinigro niya. Alabas ng puriman, so trabaho to jaya. Ano na to niya, inlagayan to ba? In kamarang to ni Dwaral 5 to niya. Santo ulo kay bayaw nata, anay ba anay na to. Manswisildoy kapal ba ni ma. Anay na to ya ni ma. Alam mo na. Okay. Maya-may sumanalaga raturuno to ya ni mal. Tani wala ya na-kick out ya ni mal. Maya-may sumanalaga raturuno to. Gaputa ni matinek. Matinek, agad nabsen. Okay na. Next naman, Urdaneta City. Ayan, kunin na natin yung payment. Uwi muna kami ng gasang para kumain. Ni Mang Kobe ni, madiligro ni, mamangal lamot ni. Kobs, hindi ba kinikobs ay? Gini. Magkakarnay, pero bali-bali kinto. Sa Urdaneta. Kobs, Kobs ka ma, magamit ni Kobs. Kobe. Sige. Ayan, lipisin ito. Kobe. Paano maksil ko ng nani? Pa-Urdaneta na kami. Mga boss. Daan kami dito sa may Mapangdan. Pagkatapos kami sa Urdaneta mga boss. Kasama si Butod. Pakita mo si Butod pare. Ayan si Butod. Problema kay Butod eh. Hindi ko na naikakarga. Sobrang busy. Alam mo nga sa mga busy natin nasa Rizal sila. Marami naman nilang tawan. Mga sa susunod na lang nila ikakarga natin. Pero sobrang layo na. Hindi ko alam kung pang ilang lap na sila sa BPC, pero kakarga pa rin natin yan si Mutog. Tignan natin guys, pag-lap natin. Update na lang kami kung nandun na kami sa aking client. Tuming pa rin to mga boss, pero sabihin natin mag-toss. Toss din natin tong isang naka-GPC ko na ano, inakay. Ayan o, hindi naka-GPC ko, DC-25 ang laro pa. Yun mga boss, thank you. Urdaneta City na mga boss. Traffic na naman dito. December na kasi. Parating na rin kami mga boss dito sa Urdaneta sa aking kliyente. Tapat sila ng Iglesia ni Cristo. Ito yung pwesto nila. Bahay. Wow, puro malalaki. Start na namin. Hello guys. Ayan o. Tatlo sila dito. Umpisa na namin. Baka umpisaan pa nito. Di ba, Nick? Ano masasabi mo? Okay daw. Puro okay yan guys. Ayan o guys. First dog. Ayun. Urdaneta City. Sa mga taga-Urdaneta dyan na gusto magpagurong bayan, open home service tayo dito. Kahit saan mo ng barangay mo dito sa Urdaneta. Yun. Ha? Sila, tapos na yung isa. Kapaliguan na rin namin. Tapos susunod yung dasyan. Paliguan, kakalikat lang yan. Tapos okay na, uwian na. Nay, ganun masasabi mo, Negro? Goods! Nino yung trabaho ito yung sakya niya. Ang talabat. Mambantay sa animal. Naksal ni. Baka nito ng buko ni. Mga tropa, tapos na rin. Uwi na kami. So, paliguan na lang nila. Yun daw siya, nilkat, tsaka air cleaning yan, tsaka pinaliguan na rin. Tsaka yung isa. Ayan, uwi na. Ayun, pauwi na kami ng Mangaldan. Thank you. Sa panibagong araw na naman, nakatapos na naman kami.
Bukas pag-deliver ng video okay naman ang aming haharapin. Yun, maraming salamat sa lahat na nagpapagroom sa amin. Kay Frogman Macasla TV. Out! Thank you!